to, guys. Ayan, tagal na siya. Ano siya, binili ko siya. Binili ko to kay kay Rico Baby. Yung buong system. In-upgrade ko lang i-upgrade. So, bumili ako ng table. I got this table from Desbro. It's a good one. Huh? So, I got myself some brand new keyboard, dual monitor, and ito, maganda to. This is a lamp. If you turn it off, it's good. So, medyo na-enjoy ko pa yung setup ngayon dito sa kwarto. Hindi pa ako nakapaglaro ng Valorant ulit. Mamaya, I'm going to set up my GoPro. Hindi ko lang paano ko set up yung GoPro ko, pero I think may gamit naman ako on how to connect, on how to mount my GoPro sa desk, sa riser ko. So, I don't know. I'll see mamaya. Hey. Mash, Coco. Maingay, anak. Tama. Laro ka na ulit. Kaya lang nag-edit ako. Nakita nyo naman, nakadalawang upload na ako ng video. May natapos akong video kanina. Ulit. So, baka i-upload ko siya. Kasi kaka-upload na ngayon. Maybe isang araw. Oo. Another review lang. So, yun. So, yun. Okay, hi guys. Thank you sa sa pa-diamonds ninyo. Keep it coming. Social. Keep it coming. Medyo nakakawala ng COVID yan. So, actually, hindi tama lang kasi one o'clock. You know, the funny thing is when you're sick at home, you don't really have a good semblance of time. No? You don't have that. I don't have a good semblance of time. Hindi ko alam kung umaga na pala, gabi na, or madaling, umaga na in a sense na, tawag nito, mag-uumaga na pala. No? Parang ngayon, I didn't know it's 1:30. Teka lang, yung aking bunso. Hindi pala bunso si Coco. Hindi ka pala bunso. Asan yung inuman ninyo? Ano ba yan? Jen? Nak? Pakisabi naman yung inuman ng dogs, bakit pala sa ref ko? Yung water ng dogs. Sorry, inistorbo ko ng dalawang ahas ko. So yun, hi guys. Yes? Nakikita ko sa PC, gusto ko bumili. So medyo mataas yung yung aking specs. Upgrade ko na rin kasi. I have good system. It's actually good. It looks good. So maganda pag yung desk mo maayos kasi when you sit to work, tawag nito, mga ilang lang na lang kulang. Ililipat ko yung TV na regalo ni Jen sa akin dito sa taas para magkakaduktong sila. So that yung TV, I don't know if you can see it, nandun yung TV na nakita, yung corner ng TV, yung TV ilalagay ko dyan sa taas para isang buong, okay ba yan? So dyan yung TV lang para isahan lang siya. So I can watch whatever I'm working on. Tapos, yan. So, alam nyo, I didn't have enough, yan dyan ba sa gandang hara? Akyat ka, GK. Kung hindi ka nakapantulog, makapantulog.
and have enough time to fix these things. No? So, mabaliw ako pag hindi ako nagtrabaho dito sa bahay. Kumbaga parang, I'm gonna go crazy if I don't start accomplishing work dito sa kwarto. Kanina bumili ako ng upuan. Ayan, ano na, footrest. Footrest ko siya. So, ano siya, tawag ito, low stool na merong ano. Lahat nasabi mo? Ha? Okay. Yan. Papunas din ito ha. Umihi na naman dito. Sino umihi sa inyo? Ako talaga. Napindot daw. Lagyan mo sino, lagyan mo na. Ito, napindot lang? Akyat ba siya? Hindi siya. Nakikita niyo ba ako, guys? Oh, nakikita naman ako. Sabi ni, oh. Okay, thank you ha. Ayan, yan, yan. Ayan, akit sa gandang kanan. Ayan, ayan. Nasa mukha mo. Nasa mukha mo. Nasa mukha mo. Eh di mask. Literal na face mask ka. Gusto ka naman. Eto. Okay ba yung setup ko ngayon? Okay naman. Ha? Okay naman. Good. Ito na yung setup ko ngayon. Gamer ka. Actually, ano eh. Yung upuang binigay mo sira na eh. Gusto mo bang palitan ng bago? Sira na agad. Oo, yung hydraulics niya. Hindi ko alam kung bigat ko ba. Siguro. Hindi oh. Ayaw na umakyat eh. Ayaw na. It's busted. Ayan. Ayun kita ko sa ano eh, sa workstation mas. Di ba meron kang table sa bahay? Diyan sa bahay nyo? Magulo naman yung dito eh. Ha? Magulo naman yung dito. Table lang talaga. Wait lang ha. Hello. Tsura ko. Hello. Ang galing ko na nga ito. Mukha naman tayo. Kasi ang pangit ko eh. Wow.
Ano yung Coco? Kain ka na? Kumain ka na? At, oo, nagtatanong ako. Mukha kang Santa Claus. Masaya yan. Ito tanggalin ko na nga. Wala daw silang marinig sa akin. Narinig mo ba ako? Oo naman. Napaalala ko lang sa'yo, ang dahil mo sinabi. Alam mo naman makakalimutin ako, syempre di ko maaalala yun. For almost 4.5 years. Para Constantly. kasing, Ano sagot mo sa akin? Ang pangit ang tono eh. Ulit. ang alam ko kasi sinabi mo lang sa akin yun ngayon, hindi naman sa MBC. I'm busy pa. Saan doon? Hindi ko maalala. Anong setup? Nakaupo ba tayo? Kumakain? Nakatayo? No, I think we were, one of the few times that we were trying to attempt a cover song. Ha? Seryoso? Yeah. Hanggang saan katira mo na sa akin? Eh kasi yung tono eh. Tanananan. Talaga ba? Alam ko kasi sa energy mo lang na-request yun. No. Hindi ko naman alam yung song na yun, nung time na yun dati ah. Paano ko maalala? Okay lang. Ganun talaga. Ganun talaga, no? Masasaktan ka. Hmm. Hindi ko talaga maalala before. Ganun talaga. Tsaka pinagbigyan ko yung kantang gusto mo eh. Yung isa. O, di isa na lang utang ko. Eh, ikaw nga eh. Wala kang pinagbigyan sa gusto. Tignan mo lahat ng cover natin kung sino namili. Sino namili? Malamang, syempre yung singer ang mamimili. O, Exactly. So kung sabihin na hindi kita pinagbigyan, hindi mo ako pinagbigyan. Alam mo yun, may isang song na hindi mo ako pinagbigyan. Paulit-ulit kong inulit sa'yo. kaya Tapos, nung una, ito ang masaklap. Sana una pa lang hindi. Ang ginawa mo, sabi mo, oo, sige. Nung sumigi ka, nung sinabi ko na, o tara na, kantahin natin ang reason mo. Eh kasi, ano eh, kinanta na ni ganyan. tsaka hindi ko O kaya. kaya, Yun talaga yun. oo yun, biglang, hindi ko kaya. Sabi ko, bakit? Hindi naman ikaw gagawa ng falsetto ah. Hindi ako O sige, sige. Tapos biglang ayaw na naman. Yung paiba-iba. Well, anyways, at least alam pakiramdam pag ganun ka. Masakit. Okay, good. Alam mo na ginawa mo sa akin. Ba't parang ako lang may kasalanan? Hindi, sinasabi ko Grabe lang. naman. Alam mo na yung pakiramdam. O di alam mo din yung pakiramdam. O di Oh, pareho tayo na nararamdaman. Hmm. O. Pareho lang tayo. Wag Ako laging naman, ikaw. alam mo ikaw, that's the problem with you. O, ano na naman problema sa akin? You can just own up to it. Pero maghahanap ka ng mali ko. Oy, ganun ka din. See? Kala mo hindi ka ganun ah. Pag halimbawa, alam mo, yung kantang na-request mo, nakapag-apologize na ako dyan kasi hindi ko talaga kaya. O, nakapag-apologize ka pero hindi mo binigay. Yeah, still, dahil hindi ko talaga Hindi mo kaya. ginawa. Oh. Pero ikaw, O, ngayon, maliwanag mo narinig sa akin yung refusal mo, but I have to squeeze it out from you. na ano? That you acknowledge na, you turn it down. Oh, sinasabi ko naman, sabi ko hindi ko maalala, 'di ba? Wala Pero- naman ako sinabi na ayoko. Sinabi ko, sa buong conversation natin, sinabi ko bang ayoko? Hindi naman Yes. Multiple times. Ganon. Isa pa nga sa sagot po sa akin, ayoko ng tono eh. Na. Oo, sinabi ko nga yun. Dati. Uli nakalimutan ko na. Ito naman. Okay lang, ganun talaga. Pag request mo, importante. Pag ako, hindi. O hindi importante yung request ko, kaya nga hindi natuloy eh. Kaya nga, pag request mo, importante. Pero pag ako nag-request,
O wala akong sinabing importante. Hindi kailangan sabihin. Wala akong sinabi. Kaya nga, pag yung request ko nga hindi important, Kinalimutan ko na nga di ba? dapat lang, hindi mo nga binigay yung request ko eh. Ba't ba hindi ka makamove on? Kasi never mong in-acknowledge na turn down mo ako doon. Eh, nakalimutan ko nga lang. Hindi ko sinasabing hindi ko In-assume lang natin na ina-acknowledge. Sabi ko, hindi ko maalala, di ba? Yun lang naman yung sinabi ko. Hindi ko maalala. Alin, hindi mo maalala? Alam mo naman na ulyanin ako, di ba? Anong hindi mo maalala? Hindi ko maalala na hiniling mo siya dati, na nag-turn down ako. Hindi ko maalala yun. Ngayon ko lang na ulit naaalala nung O sige, pagpalagay na open natin. up mo. Nasa energy na tayo nung na-request ko. Di mo pa rin pinag- Nakalimutan ko nga lang. Ito Na? naman. At least I didn't say no. Nakakalimutan ko lang. You said no. Many times. Kung sabihin na, hindi mo sinabi mo. You said no many times. Ay, nako. Okay lang. At least alam ko na pag na-deads ako, kakantayin mo siya. Di ba makakanta na siya? Oo, nakakantahin na. Hindi na. Wala na yung magic ng song. Tapos ganyan ka. Ano yun? Sayang. Kasi sa akin, magical yung kanta eh. Kasi symbolic siya sa akin. Dahil, Oh, interested ka pala malaman. oh my God. Hay, nako, kailan ka pa naging ganyan ka-sensitive? Interesado ka pala malaman after 4.5 Hindi years. ko kaya. Hindi ko nga naalala na 4.5 years. Ano ba? Oh my God. 4.5 years. Kala ko ba gusto mong maging happy lang? So, wag mo nang bigatin yung sitwasyon, di ba? Wow! Mabigat ba to? Hey, Google. Mabigat yun kasi parang binabalik-balik mo pa yung ano. Kala ko ba simple lang? O di kakantahin. O, kantayin mo ngayon. Dali. We've got tonight. We've got tomorrow. Hindi ko na alam lyrics eh. Yan. Oh, kinanta ko, di ba? Kasi ganun talaga. Binibigay mo kung ano yung gusto kapag importante sa'yo. Pero pag hindi importante sa'yo, maraming alibis. Tama ka dyan. Tama Maraming? ka dyan. Alibis. O, sino ngayon yung kumanta sa request? Diba ako? Ikaw? Ginawa mo ba? Kinanta mo ba? O hinam Naalala ko lang. Kanta ba yan? Hinam ko kasi hindi ko naman alam yung lyrics. Paano ko naman makakanta yon? O, di We've mo- got tonight lang yung alam ko. We've got tonight. We've got tomorrow. Oh. Wala na akong alam na ibang ano doon. Hindi ko nga alam yung song na yun talaga eh. Ay, nako. O, i-paste daw lyrics. Oo, sige. Okay, paste nyo. Dali. Per line ha. Sagutan kayo ha. Oh, sige. Kakantay mo ha. Hey Google. Lahat naman Stop. ng gusto mo, binibigay ko. Well, except for this one. No. O, pag nagawa ko, lahat na. Ikaw. Lahat ba? Mm-mm. Sabi mo, Mm-mm. ikaw ba alam pa ba mga gusto ko? Ba't ikaw ba? Alam mo ba yung mga gusto ko? Why do you have to answer my question with a question? Sige. I'll answer your question, but answer din my question. Sagutin mo. Sagutin mo yung... Kung alam ko yung mga gusto mo, Ah, hindi ko alam. good. So, hindi mo alam kung ano ibigay mo lahat ng gusto ko dahil hindi mo alam gusto ko. As far as I know, Yan. before. Round 3 pa lang to. Bakit ako lang ginigisa mo? Pati ikaw di ka sumagot. Alam mo ba kung anong gusto ko? Mostly. Safe answer. Totoo naman. Mostly. Not all. Mostly.
O, di hindi rin. Oh. O, di quits. Hindi ko naman sinabi binibigay gusto mo. O, Wala. sige na, ito na. Ayan na, game. Dalawang line lang po yung pinost nyo. Paano ko to kakantahin? We've got tonight. Who needs tomorrow? We've got tonight, babe. Yeah. Why don't you stay? O, next. Deep in my heart. Deep in my heart. Ano? Deep in my soul? Sorry. Deep in my soul. I've been so lonely. Longing for shelter. Longing for shelter. Nasa na? From all that we see. From all that we see. Why should we worry? Why should we worry? Why should we worry? No one will care, girl. Ta-na-na-na. Oh, ano pa? Look at the stars now, so far away. Look at the stars now. Yun na may tono, no? Ulit-ulit doon. Yan ang sinabi mo sa akin. Hindi nga, tinatanong ko seryoso yung tanong mo ngayon. Kasi parang walang naiiba. Oh, next. Yun yung kanta na nasa utak ko na nung nakatitig ako sa'yo sa MBC. Nakatitig? Oo, bakit? Saan doon? Secret. Hindi. Kantahin ko lang pag sinabi mo. Kaya nung nag-uusap na tayo, sabi ko, antayin mo naman yung We've Got Tonight. Saan ka nakatitig? Sige, sabihin mo ngayon. Saan banda? Basta, hindi ko nasabihin. Hindi. Ay, gusto ko malaman eh. Paano ako gaganahan kumanta kung hindi ko malalaman? Every time. Sabi ko, ganda nito ba? Every time.